1 teaspoon baking powder, 1 1/4 cup all-purpose flour, 3 tablespoon confectionary sugar, 1/4 cup butter, 4 eggs, 1 can condensed milk, 1 tablespoon vanilla, 1 piece kalamansi, So, i-combine po natin ang APF at baking powder, tapos i-set aside. On a separate bowl, ilagay po natin yung ating butter. Palambutin nyo lang po yung butter. One at a time po nating ilagay ang itlog. Sabi nga sa kanta ng Six Cycle Mind, kanina pa kita pinagmamastan, mukha mo'y di maipinta, itlog ka na naman, sige lang. Ilagay po natin ang pangalawang itlog. Sandali lang, teka lang, may nakalimutan ka, di ba pwede mo kong itlogan? Ilagay po natin ang pangatlong itlog. Sige lang, itlog ka lang, at wag mong pipigilan. Then add the condensed milk. Sunod po natin yung vanilla and yung kalamansi extract. Nilagyan ko po siya ng kalamansi extract kasi para hindi po siya sobrang tamis. So, para mabalance niya pa rin po yung tamis ng ating cake. Dahan-dahan po nating ilagay yung ating flour mixture. So, ginawa ko po siyang 3 parts. Para masigurado po natin na mix well po talaga yung ating cake.
So ayan, i-ready na po natin yung pan. Pwede po kayong gumamit ng oil, lard, or butter. So nagpainit na po ako ng oven at 150 degrees Celsius for 5 minutes. Ayan, i-transfer na po natin yung ating mixture sa ating pan. Tanggalin lang po natin yung bubbles sa ating mixture. So, ayan, promising po ang ating condensed cake. I-rest po natin ang cake for 5 to 10 minutes. So, ayan, sinif ko na po yung confectionary sugar on top of my cake. Sa toppings po, pwede po kayo maglagay ng mga chocolates, nips, Toblerone. Yan, pwede po kayo maglagay ng chocolate drip sa gilid. Pwede po kayong maglagay ng fresh fruits, cranberry, mulberry, blueberry. Yan, para po, lahat po yun ay bagay po dun sa cake natin. Wow! Titikman po natin ngayon ang condensed cake. So, tingnan nyo naman po yung appearance niya. So, titikman na po natin siya. Ang malalasahan niyo po sa kanya is malambot po siya. Then yung pagka-condense niya po, napaka-milky po niya. So, perfect na perfect po siya for merienda. So, try niyo na po.